Palapakan po natin ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Lubos po kayong pagpalain ng ating pinakamahal na Panginoon. Ibalik niya po ng million times, trillion times higit pa sa inyong pangailangan. At sa oras na ito, inaanyang bawat isa tayo po tumayong lahat mga minamahal nang tayo po ay makapakinig ng salita ng mahal na Panginoon bilang tanda ng paggalang. Tayo po tumayong lahat mga minamahal. Narito po ating pong pinagpalang mga aral sa umagang ito ating pong beloved Elder Brother Deo Rodriguez. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved Elder, beloved Brother Marlon De Vera. Tayo po'y dumalangin na mahal. O mapagpala po namin ang mga Diyos, makapangyarihan sa lahat. Sa iyong pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal na Pang Jesus. Hallelujah. Kami po'y nagpapasalamat o Diyos sa ganitong pagkakataon na muli pong pinagkaloob sa amin upang ikaw ay mapapurihan namin. Mahal na Panginoon, maraming salamat sa pagkakataon ito. Hallelujah. Na yung patuloy na pag-iingat sa bawat sa amin, mahal na Panginoon. Salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa bawat tagumpay na banal na gawain, simula sa pag-MC, pag-awitan ng mga joyful at mga solemn song. Sa mga buhay na patutuho na yung mga pinagpalang anak, mahal na Panginoon. Maraming salamat, O Diyos. Salamat din, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa pag-awitan, beloved choir, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan. Patuloy lamang na kami di mo iniiwan, O Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Salamat din, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa katapatan ng iyong mga anak, sa pagbibigay ka sa pong bahagi tandog, hallelujah, sa iyong pagbuhos, sa mga pagpapala ko lang sa patasilid na kalagyan, O Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, kapag pinadako sa pag-aaral na iyong banal na salita, mahal na Panginoon, iyong kahabagan ng bawat sa amin, mahal na Panginoon. At ngunit bago po lahat, kami po humingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon, sa mga kami nasupon sa mga kanaan. Sa amin naisip na bangkit hindi nyo kinulugdan, O Diyos, hallelujah. Lalo na pong inyong manlingkod, mahal na Panginoon, hallelujah. Patawarin mo ang inyong manlingkod, mahal na Panginoon. Ako'y basahan lamang sa iyong harapan, hallelujah. Ikaw maglagay ng mga salita, katagan na aking sasambitin sa iyong mga anak upang aming pagsalusulan bilang pagpapalag spiritual, O Diyos, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, mahal na Panginoon. At sa unang dalangin namin, beloved Pastor Wilson Almeida, hallelujah, lahat ng uri ng gawa ng kaaway, demonyong hadlang, hallelujah. Cast out in the mighty of Jesus. Hallelujah. Cast out in the mighty of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na puri, pagdwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At ganon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganon din sa kanilang beloved children. Sa buong angka ng ating beloved Honorable Pastor. At ako din po bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Ganon din sa kanilang beloved daughter, kay Ate Bynes Near. Ganon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. Amen, praise the Lord. At sa ating mga minamahal na kapatiran, maging sa ating mga webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang umaga na po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tayo po'y mag-aaral na po ng banal salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Isang pinagpalang umaga na naman po. Hallelujah, na talagang tayo pinagkalooban muli ng ating dakilang Diyos sa magandang panahon upang tayo tunay na talagang tayo nasa grabe mga panahon na minamahal. Actually, minamahal, napakahirap na sitwasyon natin ngayon, minamahal. Ito sa atin dito, ang ganda-ganda ng panahon. Pero sa dako ng Mindanao, minamahal, grabe ang bagyo, grabe ang baha. Talagang yung mga panahon ay talagang kakaiba na sitwasyon. Ang tagulan, imagine, December na minamahal, talagang paiba-iba ng panahon. Yan ay mga tanda na lamang na nalalapit na pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At ating pong pamagatan ng ating pag-aaralan po minamahal ng taos-pusong pagpapasalamat. Isang napakagandang bagay minamahal na talaga na
sa isang Kristiyano ay maging mapasalamatin. Hallelujah. Tunay minamahal lalo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa totoo lang, wala naman tayong magaganti sa ating dakilang Diyos sa lahat ng kabutihan na ginawa niya sa atin. Talagang napakarami ang ginawa ng ating dakilang Diyos. Ngunit wala naman tayong may bayad, wala tayong may ganti sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ang tanging hanap lamang ng dakilang Diyos yung ating atensyon at taos-pusong pagpapasalamat. Dahil napakaraming tao na nagsasabi na salamat pero hindi nanggagaling sa puso. Ngunit ang hanap ng Diyos ay yun nanggagaling sa puso. Na talagang nandun minamahal na talagang yung taos-pusong pagpapasalamat. Yung bukal sa loob na grabing pagpapasalamat. Marami talagang nagsasabi na salamat na talagang hindi nanggagaling sa puso. Amen, praise the Lord. At tunay po minamahal, ating pong basahin dito po sa aklat ng mga awit. Dito po sa awit 111. Ang talata po ay 1 hanggang 3. Amen, praise the Lord. Aklat po ng mga awit, kabanata po ay 111, talatay 1 hanggang 3. Purihin ninyo ang Panginoon. Ako'y magpapasalamat sa Panginoon ng aking buong puso, sa kapulungan ng matuwid at sa kapisanan. Ang mga gawa ng Panginoon ay dakila, siyasat ng lahat na nagtatamo ng kaligayahan diyan. Ang kanyang gawa ay karangalan at kamahalan, at ang kanyang katwiran ay nananatili magpakailanman. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Tunay manimahal na talagang grabe na dapat natin talagang pasalamatan ng ating dakilang Diyos sa lahat ng mga biyaya at pagpapala niya manimahal na patuloy niyang pinagkakaloob sa atin. Na talagang dapat lamang siya manimahal na makatanggap na ganyang pagpapasalamat manimahal. Sabi nga rin po dito sa aklat ng awit 92:1, isang mabuting bagay talagang magpasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa kanya sa iyong pangalan o katastasan. Nandun minamahal maging sa mga papuring awit minamahal. Talagang nandun minamahal na dapat minamahal nandun yung sincero minamahal na talagang pumupuri ka na may sincerong pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ito nga rin po yung patuloy na sinasabi ng ating beloved ordained preacher, maging ating beloved pastor na talagang maging sa ating talagang pagpupuri minamahal para hindi lang masayang yung ating nagsabon din lang, naligo na rin lang, naglinis na rin lang. Talagang ibigay na talaga ang sinsirong pagpupuri sa Diyos upang talagang hindi masayang yung mga ating oras na inilaan at talagang grabing pagpapala ang ating matatanggap. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Nandun minamahal na talagang grabe minamahal. Dahil sabi nga, dahil sa ating pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, hindi natin maililingid minamahal gaano katotoo ang ating pagpapasalamat sa Diyos. Hindi natin maitatago yan sa Diyos. Dahil sabi nga ng dito minamahal sa aklat po ng Mateo, Kapitulo 15, ang talata po ay 8. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, kabanata 15, talata po ay 8. Ito po ang nakasulat. Ang bayang ito'y iginagalang ako ng kanilang mga labi, datapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal talagang sa ating talagang pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, hindi natin matataguan ang ating dakilang Diyos. Tayo rin talaga ang magiging lugi minamahal. Isang bagay talaga na hindi natin talaga kagaya na lamang sa isang sitwasyon dito minamahal sa Biblia na talagang may mga pagkakataon na talagang merong 10 kitongin minamahal talagang nagpasalamat sa Diyos yung isa minamahal dahil sila pinagaling lahat. Ngunit lugi yung siya minamahal dahil talagang hinahanap ng dakilang Diyos yung magpapasalamat sa Kanya. At tunay minamahal na talagang alam din naman natin minamahal. Tignan natin minamahal sa buhay natin minamahal. Kagaya po natin minamahal, nung tayo natutong magpasalamat sa ating dakilang Diyos, grabe ang mga pagpapalang ating tinamasa natin. Patuloy tayong nakapaglingkod sa ating dakilang Diyos, patuloy na nagtamasa ng mga biyaya at grabing pag-iingat ng Diyos. Pero yung mga nakatanggap lamang ng kagalingan, nakatanggap lamang ng solusyon ng problema, ang iba sa kanila wala na. Kaya isang napakahalagang bagay minamahal,
na talagang tayo maging mapasalamat din sa Diyos. At yan lagi ang hinahanap ng ating dakilang Diyos kahit nung unang panahon pa lamang minamahal. Ngunit atin mo nang basahin na mahal, dito po sa aklat ng Lucas, ang kapitulo po ay 17, ang talata po ay 12 hanggang 19. Amen, praise the Lord. Aklat po ng Lucas, kabanata ay 17, talatay 12 hanggang 19. At sa pagpasok niya sa isang nayon, ay sinalubong siya ng 10 lalaking kitungin na nagsisitigil sa malayo. At sila'y nagsisigaw na nagsisipagsabi, Jesus, Guro, maawa ka sa amin. At pagkakita niya sa kanila, ay sinabi niya sa kanila, magsihayo kayo at kayo pakita sa mga saserdote. At nangyari na masamantalang sila'y nagsisiparoon ay nangalinis sila. At isa sa kanila, nang makita niyang siya'y gumaling, ay nagbalik na niluluwalhati ang Diyos ng malakas na tinig. At siya'y nagpatira pa sa kanyang paanan na nagpapasalamat sa kanya. At siya'y isang Samaritano. At pagsagot ni Jesus ay nagsabi, hindi baga 10 ang nagsilinis, datapwat saan nangaroon ang 9. Walang nagbalik upang lumuwalhati sa Diyos, kundi itong taga-ibang lupa. At sinabi niya sa kanya, magtindig ka at yumaon ka sa iyong lakad. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tignan natin, minamahal, kung gaano talaga hinahanap ng dakilang Diyos ang mga pagpapasalamat natin, minamahal. Sa totoo lang, minamahal, maaring sabihin ng iba, hindi nga ako makapagpasalamat, gawa ng wala akong pagpapala ngayon eh. Wala akong natatanggap ngayon. Laging yung pagpapagaling sa akin noon pa. Maging ganun din, minamahal, yung sa iba, na halos ayaw din magpatotoo, minamahal, dahil feeling nila, minamahal, walang pagpapala. Kaya ayaw din nila magpatotoo dahil gusto nila may bago na pagpapala. Sa totoo lang, minamahal, napakarami nating dapat ipagpasalamat sa Diyos. At sabi nga ng Biblia, minamahal, araw-araw ang pagpapala ng Diyos ay laging bago. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na laging nagkakaloob ang Diyos. Sa totoo lang, minamahal, yung buhay natin, minamahal, na dating napakagulo. Grabe ang mga karamdaman natin, minamahal. Talagang hindi natin malaman kung sa akin umagahan ay talagang magigising pa tayo, minamahal. Yan lamang, minamahal. Kasi minsan na nakikita ng Kristiyano, minamahal, yung mga bagay na material lamang. Na talagang nandun, minamahal, na talagang minsan nakikita pa yung iba, minamahal, na talagang bakit sila laging pinagpapala, bakit sila marami ng ganito, ngunit ako, wala akong ganyan. Ngunit, minamahal, magkakaiba talaga ng pagpapala ang Diyos. Ang Diyos ang nagbibigay ng lahat ng ating pangangailangan. Alam ng Diyos ang ating pangangailangan, minamahal. At maaring hindi binibigay ng Diyos yung mga bagay na ating hinihiling dahil marahil yan ay kawawala natin sa paglilingkod. Ngunit isang tandaan talaga natin, minamahal, na tayo mahal ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Gaya na lamang, minamahal, sa isang magulang, minamahal, na talagang hindi niya basta-basta ibibigay yung mga bagay na hinihiling ng kanyang anak kung alam nilang mawawala, minamahal. Na talagang nandun, minamahal, o mapapariwara yung kanyang anak. Kagaya na lamang kapag ang isang anak ay nag-aaral, hindi pwedeng yung allowance, minamahal, talagang bigyan mo ng todo-todo, na nandun talaga na lahat ibibigay mo. Ngunit sa pagdating ng panahon, dahil may mga panggastos yan, baka yan ay mapasubo, baka yan ay maging addict pa pagdating ng panahon. Kaya ganun din sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit nasa atin na ang grabing pagpapala, minamahal. Grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos, kagaya nga ng patotoo kanina, minamahal, grabe. Yung nabundol, minamahal, yung bumper pa ng jeep ang nayupi, grabing pagpapala ng Diyos at talagang napakaraming nangyayari sa atin, minamahal. Yan ay grabing pagpapala. Sa totoo lang, wala ka mang ngayong pera, hallelujah. Wala mang kumakalansing sa iyong bulsa. Ngunit may Diyos ka naman na nag-iingat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yan ay mga sapat-sapat na biyaya na, minamahal, na dapat nating pagpasalamat sa Diyos at dapat magbunyi ang Kristiyano, minamahal, na dapat maging mapasalamatin, minamahal. Dahil sa totoo lang, dapat talaga na ating maaralan talaga na sa mga bagay na ganito, maging sa pagpapasalamat. Napakasimpleng tignan, pero alam niyo, minamahal, marami sa lahat, minsan, nakakalimutan na rin magpasalamat ng taos-pusong pagpapasalamat sa Diyos. Kagaya na lamang, minamahal, ng mga Israelita, minamahal, habang sila naglalakbay, tignan niyo yung, minamahal, grabing himala ang ginawa ng Diyos.
lumakad sila sa tuyong lupa sa gitna ng dagat. Habang sila naglalakbay, merong haliging apoy sa gabi, minamahal. At sa araw din, minamahal, merong haliging ulap na nagsishade sa kanila, minamahal, para hindi sila mainitan. Ganon ang grabing pagpuprotekta sa kanila ng pinakamamahal na Panginoon. Meron din silang mana na kinakain. At ganon din, meron din silang pugo, minamahal, na binibigyan ng mahal na Panginoon. Everything is provided ng pinakamamahal na Panginoon. Pero in spite sa lahat ng mga bagay na ganon, minamahal, hanggang sa magalit nga ang pinakamamahal na Panginoon nung sila mag-usap ni Moses. Talagang nandun, minamahal, ang grabing galit ng pinakamamahal na Panginoon, talagang hindi pa makuha magpasalamat ng mga Kristiyano. Isang dakilang bagay, minamahal, isang napakahirap na bagay, minamahal, kaya dapat matutunan talaga ng Kristiyano. Dahil kagaya na nangyari ito, minamahal, na sitwasyon, nung habang sila papunta sa Kanaan, minamahal, ito ang grabing naging balakid. Ito ang naging sanhi din, minamahal, na sila talagang nahulog sa kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Tignan nyo ang grabing galit ng Diyos, minamahal, habang siya nakikipag-usap kay Moses. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa Aklat ng Bilang. Ang talata po ay 14, ang kapitulo ay 14, ang talata po ay 11. Amen, praise the Lord. Aklat po ng mga Bilang, Kabanatay 14, talata ay 11. At sinabi ng Panginoon kay Moses, hanggang kailan hahamakin ako ng bayang ito? At hanggang kailan hindi sila mananampalataya sa akin sa lahat ng mga tanda na aking ginawa sa kanila? Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Grabe yan, minamahal, na talagang sabi nga ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandun, minamahal, na talagang hindi nila tinignan, minamahal, yung mga bagay na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napakaraming himala, minamahal. Talagang hindi nila magawang mapasalamatan ng ating dakilang Diyos. Na dapat sana talagang mas sila pang higit, minamahal, na talagang magbunyang ginawa pa nila, minamahal. Talagang gumawa pa sila ng mga inanyong larawan na talagang sanhi na kinagalit ng Diyos. Nandun, minamahal, at yun ang naging sanhi na rin, minamahal, na sila hindi nagmana ng lupang pangako ng Kanaan, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na ganyan din ang mangyayari sa atin, minamahal, sa ating kapanahunan, minamahal. Kung hindi tayo magiging mapasalamatin. Kung hindi natin pilit tignan yung mga bagay na kahit sa maliliit, actually walang maliit na ginagawa ang Diyos. Puro lahat malaki ang ginagawa ng Diyos para sa ating buhay na grabing pag-iingat, minamahal. Grabing pagpuprotekta lagi sa atin ng dakilang Diyos sa araw-araw ng ating mga buhay. Sabi nga ng Banal na Kasulatan, akala ng iba kasi walang pagpapala. Pero sabi nga ng Banal na Kasulatan dito po sa aklat ng Lamentation, ang kapitulo po ay 3, ang talata po ay 22 hanggang 23. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lamentation o mga panaghoy, Kabanata ay 3, talata ay 22 hanggang 23. Sa mga kaawaan nga ng Panginoon ay hindi tayo nalipol, sapagkat ang kanyang mga habag ay hindi nauubos. Ang mga yaoy bago tuwing umaga, dakila ang inyong pagtatapat. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tignan natin, minamahal, bawat umaga, minamahal, laging bago ang pagpapala ng Diyos. Nagbibigay lagi ng pagpapala ng bawat isa, minamahal. Ating pong tignan at silipin, minamahal. Lalo na po sa ating, minamahal, na talagang sasabihin natin na wala akong pagpapala ngayon. Atin talagang tignan, minamahal, dahil Biblia na nagsabi, minamahal, araw-araw nagbibigay ang Diyos ng mga grabing pagpapala sa kanyang mga anak. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay, minamahal, na talagang akala siguro na iba maging sa gitna ng mga pagsubok. Kapatid, paano mo sinasabi na pinagpapala ako? Samantalang nasa pagsubok ako ngayon. Nandun mo na mahal na talagang hirap na hirap ako. Halos hindi ako makilagpos. Dahil sa mga taong umuusig sa akin. Dahil doon sa mga problema ko sa pananalapi. Yung problema ko sa aking mga anak. Yung problema ko, minamahal. Alam niyo, minamahal, ang ating dakilang Diyos ay napakabuting Diyos. Nais lamang tayong turuan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung ating mga kinasasadlakan, minamahal, na mga problema ngayon, mga pagsubok, yan ay nasa pagtutuwid tayo ng dakilang Diyos. Yan ay mga bagay na ating nagawang pagkakamali at talagang pilit tayong tinuturuan ng Diyos dahil mahal na mahal tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nais na tayong turuan, minamahal, hallelujah,
Ayaw tayong pabayaan ng dakilang Diyos dahil ang gusto ng ating dakilang Diyos, magmana tayo ng buhay na walang hanggan. Kaya tayo nagkakaroon ng mga grabing pagsubok na akala natin tayo pinababayaan na ng Diyos. Pero tignan niyo minamahal, lumipas ng araw, talagang tama nga yung sabi ng banal na kasulatan, na talagang sa unang pagkakataon minamahal, hindi talaga makikita ng tao ang grabing pagsubok minamahal. Sa gitna ng pagsubok, hindi niya makikita talaga ang pagpapala ng Diyos. Sabi nga ng banal na kasulatan, talagang atin na lamang daw mauunawaan niya ang pagdating ng panahon. Yung mga kabutihan at ginawa ng Diyos. Kaya pala nangyari sa akin ang ganito. Kaya pala ganito ang naging pagsubok ko dahil nais pala akong pagpalain ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na ganun, magpala ang ating dakilang Diyos. Ang akala natin hindi lang mga bagay na inaabot ng magagandang bagay. Akala natin talagang doon sa mga bagay na inaakala pa nating masama, nandun pa rin ang grabing pagpapala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay mo na mahal, sabi nga, in everything give thanks. Dapat pasalamatan. At di ko nga rin po malimutan, laging sinasambit ng ating beloved assistant pastor mo na mahal, na talagang grabe daw magpasalamat, maging sa mga pagsubok. Dahil sa grabe mga pagsubok, diyan pa tayo natutong dumaing sa ating dakilang Diyos. Dahil minsan kung walang problema, walang pagsubok, easy lamang ang Kristiyano. Pahayahaya lang. Praise the Lord. Hallelujah. Ngunit sabi nga ng beloved Honorable Assistant Pastor Manimahal, nandoon naman kapag may pagsubok, natuturo tayong dumaing. Mahal na Panginoon, kahabagan niyo po ko, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, yung anak ko, mahal na Panginoon, pagalingin mo. Mahal na Panginoon, wala kaming pambayad. Mahal na Panginoon, puputulan kami ng kuryente. Tunay man na mahal, talagang tayo natutong dumaing at tayo lalong napapalapit sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na ganyan tayo kamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya wag nating talagang kalimutan na laging magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Na talagang sa bawat oras at araw na mahal talagang ating igugol talaga dahil ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. At yan talaga ang laging hinahanap ng ating dakilang Diyos. Ating pansinin na mahal yung 10 kitungan na bumalik ng mahal. Tingnan niyo ang statement doon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang kanyang hinahanap yung siyang pamanamahal. Ganyan kabuti ang ating dakilang Diyos. Ganyan niya hinahanap. Bagamat sa ganyang kaliit na bagay lamang na mahal na ating magagawa, yun ang hinahanap ng ating dakilang Diyos. Yung magpasalamat tayo ng taos-puso sa Kanya. At lagi niya tayong papatubayan at laging gagabayan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kasi laging papatnubay sa ating mahal. At yan ang magsisilbing grabing pagpapala sa atin sa ating paglilingkod, mahal, kung tayo marunong magpasalamat. Kahit pansinin na lamang po natin, mahal, kung ang isang tao na binigyan ka, mahal, at inabutan mo at basta lang wala man lang sinabi o walang naramdaman na talagang grabing pagpapasalamat, lumalabas tayo na talagang yung hindi ka nais-nais na attitude, mahal. Ngunit lalo't higit pa sa ating dakilang Diyos. Dahil ang ating pinakamamahal na Panginoon talagang hindi man siya naghahanap sa atin na ngayon na ating nararamdaman mahal, talagang bagamat dito sa banal na kasulatan talagang sinasabi ng pinakamamahal na Panginoon na dapat talaga lagi tayong magpasalamat at ugaliing magpasalamat upang lubos tayong pagpalain ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa hindi na rin po pagtatagal, minamahal talagang matuto lagi minamahal at ating pasalamatan talaga ang ating dakilang Diyos sa araw-araw ng ating mga buhay. Talagang huwag nating ipagkait, maging sa mga harapan ng ating mga ibang tao, minamahal. Talagang purihin ang ating dakilang Diyos, magpatotoo talaga minamahal, upang talagang ating maihayag, maging ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Sa mga grabing biyaya at pagpapala, talagang walang-wala tayong maibabayad sa ating dakilang Diyos. Tadtarin man tayo ng pino-pino, talagang wala tayong maigaganti. Ngunit ganyang kabuti ang ating Diyos dahil nais na tayong magmana ng buhay na walang hangganan. Praise the Lord. At tayo po'y tumayo man mahal at umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord. Salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y
biyaya mo laging salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat po Diyos sa iyong lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat po Diyos sa iyong kabutihan. Pasalamatan natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hindi lamang sa mga labi, bagkus sa mga gawa, bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sapagkat wala tayong maibabayad, wala tayong may gaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Ano ang nais ng ating dakilang Diyos? Nais ng mahal na Panginoon, ipagtrabaho natin ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig bilang pasasalamat upang hindi masayang ang sakripisyo na ginawa ng ating dakilang Diyos doon sa krus ng Kalbaryo. Sa grabing pagmamahal ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin, iniwanan niya ang kanyang trono, inubad niya ang kanyang pagka-Diyos, mga minamahal. Siya'y nagkatawang tao, binuhat ang napakabigat na krus. Mahaba ang nilakad ng mahal na Panginoon. Habang binubuhat ng krus, mga minamahal, ang kanyang buong katawan punong-puno ng sugat. Galing sa latay, mga minamahal. Napakasakit para sa mahal na Panginoon, sapagkat mismo ang kanyang nilalang ang gumawa sa kanya ng bagay na ito, mga minamahal. Subalit, hindi yan tinignan ng mahal na Panginoon, bagkus lahat ng gumawa sa kanya ng ganito. Tinignan pa rin niya ng may habag, pag-ibig, mga minamahal. Grabing pag-ibig ng ating dakilang Diyos. Bilang pasasalamat, mga minamahal, awitan natin ating dakilang Diyos. At sa lahat ng araw pupurihin ko ikaw. Salamat po Diyos sa iyong kabutihan. At sa lahat ng araw pupurihin ko
kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong ang dati kong buhay, puno ng iyong dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang taos puso pasalamat sa mga biyaya mo, laging natatanggap at sa lahat ng pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Sa aming upang minamahal na mga bisita, sa aming mga beloved viewers, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Magiging magaan ang ating pamumuhay kung tayo maglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Lalong-lalo na ang buhay na walang hanggan sa piling niya. Ito'y ating makakamtan kung ating tatanggapin ang ating dakilang Diyos sa mga oras na ito. May 4 na reglamento ng kaligtasan, susi, upang tayo po ay makapasok sa kalangitan. Una po ay ang pananampalataya, Hebreo 11:1. Ngayon ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Hebreo 11:6. At kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siyang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya nagsisihanap. Ang ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin ang ating mga nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Sinasabi ng banal na kasulatan, Roma 3:10, talon sa 23, gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa, sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Sa mahal na Panginoon po tayo mag-confess ng ating mga kasalanan, huwag po sa tao, sapagkat ang tao ay walang kapangyarihan magpatawad ng mga kasalanan. Tanging ang ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. At sa unang Juan 1:9, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng kalikuan. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamalaking Jesus, sapagkat walang ibang pangalan sa silong na langit na ibinigay ng ating dakilang Diyos sa ikaliligtas ng bawat tao, mga minamahal. Ang sa pangalan lamang ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Aklat ng Gawa 2:38, at sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa pagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ang kaloob ng Espiritu Santo, tayo maging anak ng mahal na Panginoon, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Lahat ay nilalang ng mahal na Panginoon, subalit hindi lahat ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap
sa ating pong pinakamamahal na Jesus, ang pinagkalooban ng kapangyarihan maging kanyang mga anak, mga minamahal. Ang ikaapat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Habang umaawit ang ating mga beloved Jesus Finest Generation Choir sa kalagitnaan ng pagpupuri, ang iba'y umiiyak sa kagalakan, ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika, ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong bultahe. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito rin po ay ating mararanasan, mga minamahal, kung tayo po ay magpapatuloy sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus by faith hanggang sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Itaas po natin ating mga kamay. Hallelujah. Ipikit ang ating mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na aking sasambitin. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw nito. Narito po ako, mahal na Panginoong Hesus, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari at tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Amen. Kami na po ang mananalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Wildis Radalmeda. Marami pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa mga kaluluwa na iyong inilapit mismo sa iyong banal na panan. Narito po sila, mahal na Panginoon Jesus, kabagan mo po sila. Sila iyong patawarin, isulat ang kanilang mga pangalan dyan po sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa, sa salita at katotohanan. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay at panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po ay manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Wildis Radalmeda, sama-sama po kaming dumudulog dyan po sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi, humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang, malapay. Sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili, patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Iba yung kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, ipagkaloob mo po sa aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Wildis Radalmeda. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan ng malapay Jesus. Hallelujah. Abutin mo po na yung mga mapagpalang mga kamay. Hallelujah. Ang pangangailangan ng bawat isa sa amin, malapay Jesus, kagalingan sa karamdaman, negosyo, trabaho, o malapay Jesus, hallelujah, kalutasan sa mga financial problem, hallelujah, higit sa lahat, malapay Jesus, hallelujah, sa pagpapalang spiritual, ipagkaloob mo sa bawat isa sa amin, hallelujah, dagdagan mo po ang aming pananampalataya, sa pangalan ni Jesus, amin na angkin lahat ng katugunan sa aming panalangin sa pangalan ni Jesus, hallelujah. Ipatong ating kamay sa ulo, kanang kamay, hallelujah, kaliwang kamay, sa katawan, sa parte na may karamdaman, dalawang kamay itaas. Kung meron pong problema sa pinansyal, problema sa loved ones, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon. Sambitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman at isipin po natin ang ating pong darling beloved honorable evangelist Pastor Wildis Radalmeda ang naglehans po sa atin, mga minamahal. Amen. Sa pangalan ni Jesus, lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah, panlulupaypay, panghihina, palalamig, hallelujah, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, rheuma, kidney trouble, hallelujah, liver cancer, cast out in the mighty name of Jesus.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo po ay tumayo. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Everybody shout, praise the Lord. 3 times, jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating mga beloved elder po sa ating pong altar call. Maging gayon din po sa salita ng mga Panginoon, mensahe sa umagang ito ating pong napakinggan na kung saan mga minamahal ay muling nagsilbing pagkain ng ating nagugutom ng mga kaluluwa. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon at muli mga minamahal ay tayo'y hinatiran muli ng nais na ipagawa ng mga Panginoon sa magitan niyang kanyang mensahe. At patuloy natin pinababot ang pinamatas na bupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord! Hallelujah! Doble paggalang, isa pabati ng magandang umaga po sa ating beloved evangelist, Pastor Wildes Almeda, the end-time prophet of our loving God. At lagi po natin inaalala ang turo ng isang aral na ating po may naman ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa mga po beloved children, sa ating po minamahal na manggagawa sa dakong ito, sa ating po minamahal na elders, sa ating pong nakasama, sa inyo man po, sa mga datihan, sa ating mga kapatiran, isang upalang umaga po sa ating lahat. At syempre sa mga bisita, sa mga Facebook and YouTube viewers, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Amen. At tayo mga minamahal, ma-update muli sa ating pong project po, sa ating pong special offering mga minamahal, na nililiko mga minamahal. At ito nga po mga minamahal ay for the replacement mga minamahal ng ating pong toilet bowl po mga minamahal. At yun pong dinidesire natin mga minamahal na pinagkakaisahan natin na maipalit ay yung may flush na po mga minamahal. At sinimulan po natin nung October 15 ang paglikom. From October 15 hanggang November 22, ang ating po nalikom nasa 5,985 pesos. Nung last overnight, November 24, nakalikom po tayo ng 250 pesos. Nung November 26, Sunday, nakalikom po tayo ng 675 pesos. At last Wednesday po, minamahal, nakalikom po tayo ng 465 pesos. Kaya ang kabuuan po ng cash on hands po natin mga minamahal ay nasa 7,375 pesos na po. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Muli ang update mga minamahal na ang cash on hands po natin nasa 7,375 pesos. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal na ito ay talagang nagkakaroon ng progress mga minamahal yung amount po dahil sa mga Kristiyano sa dakong ito ng San Carlos na patuloy nakikiisa at hindi kailanman ipinagkakait yung kanilang kamay na tumulong at sumuporta sa bawat proyekto ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At ito nga po mga minamahal ay talagang patuloy natin na pagsumikapan pa na talagang madagdagan mga minamahal sa magnais mag-pledge po mga minamahal ay mag-kumontak lamang po kayo sa ating pong beloved sister information o sa ating pong beloved Ate Divine po sa mga nais mag-pledge, pagpalain po kayong lubos ng ating mahal na Panginoon. At ito nga po mga minamahal ay para sa patuloy na improvement po, church improvement po mga minamahal sa mga facilities po ng Baisang Banal Panginoon, particular na po dito sa palikuran ng ating pong beloved brothers at sa ating pong beloved sisters po mga minamahal. At tayo rin ang makikinabang mga minamahal sa mga ganitong pagpapala mga minamahal. Amen. Kaya muli sa umagang ito mga minamahal, huwag tayong manghinawa. Patuloy tayong magkaisa, magkaloob po mga minamahal. Atin itong muling dagdagan mga minamahal nang sa gayon mga minamahal ay makabili na po tayo mga minamahal ng yung ayon sa dinidesire natin na pieces po mga minamahal ng ating pong toilet bowl po mga minamahal. At narito po ating pong beloved elder brother Romy Benitez upang ipanalangin po ito pong ating pong ipagkakaloob para sa ating pong special offering.
itaas po natin mga minamahal lang ito'y masaganang basbasan ng ating Diyos na buhay. Praise the Lord, amen. God bless po mga minamahal at yan po ay ibalik ng malapay noon ng billion times, trillion times, higit pa sa inyong pangailangan. Pagpalain po kayong lubos ng ating pinakamalapay noon at tayo po darako na po sa ating pong regular na announcement. At tomorrow po mga minamahal ay ating pong Holy Supper. Amen. Amen po mga minamahal, first Sunday of the month. Ito pong first Sunday ng December mga minamahal. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Imagine mga minamahal talagang muli tayo ikinabagan ng Panginoon sa isang taon muli mga minamahal. Itong year 2023 po mga minamahal tayo'y patuloy na talagang kinakabagang pinag-ingat at pinagpalang mga Panginoon. At ito nga pong Holy Supper natin mga minamahal, isa ito sa mahalagang okasyon mga minamahal na ating pinagdiriwang yung talagang pag-alala sa pagkabayubay ng ating tagapagligtas sa krus ng Kalbaryo mga minamahal. Kaya huwag po natin kalimutan mga minamahal yung ating pong pag-aalala ng ating mga pag-ayuno mga minamahal. May mga tungkulin man o wala mga minamahal, open na open po ang pastoral house po mga minamahal upang kayo ay mag-join sa puri, sa fasting and prayer po mga minamahal. Amen? Praise the Lord. At gayon din mga minamahal, magsimula ang ating pong balagawain bukas ng alas 9 po mga minamahal at magkakaroon ng extension ng almost 1 hour mga minamahal at matapos na tayo siguro ng mga 4 po mga minamahal. So from 9 a.m. until 4 p.m. po mga minamahal sapagkat yung ating Holy Supper mga minamahal. Bukas po yan mga minamahal. Huwag kalimutan mga minamahal na sabihan yung ating mga kapatiran, yung ating mga mahal sa buhay, sila po ay makadalo sa ating pong Holy Supper. Amen. At every Wednesday po ating pong midweek service mga minamahal, nag-isara na una ng hapon, matapos na po alas 5 ng hapon. At ang overnight prayer mga minamahal, every Friday, tulad kagabi, nag-start tayo alas 9 ng gabi at matatapos na po ng alas 6 nitong umaga na po ng Sabado. Napakahalaga na tayo ay makadalo 3 times a week po mga minamahal sa bangang gawain ng malapay kung paano tayong kumakain physically ng 3 times a day para hindi tayo manghina. Igayon din po, mga minamahal sa spiritual, 3 times a week po, napakalaga tayo ay dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag natin kalimutan yung maghayo sa ating mamahal sa buhay na hindi pa natin nakasama sa paglisod ng Panginoon. Huwag tayong manghinawang i-share ang kabutihan ng Panginoon. Sabihan sila na ang ating Diyos dito ay hindi Diyos-Diyosan. Amen? Kundi Diyos na buhay, kayang magpagaling sa kanila, kayang lumutas ng anumang problema, kayang baguhin ang mga masamang pag-uugali, kayang alisin ang mga masamang bisyo, higit sa lahat bigyan sila ng kapayapaan ng puso at isipan, kaligtasan at buhay na walang gan. I-share po natin yan, maghayo po tayo sa ating mga sa buhay, sa ating mga kakilala, kaibigan, katrabaho, kaklase po, mga minamahal. Amen. At mag-follow up tayo sa ating mga kapatid, sa ating mga kapatiran na
bihira natin sila makasama, naglisod ng Panginoon, nababalitaan natin na kahit gawain ng mga Panginoon, nasa tahanan lang sila. Kaya kailangan po natin silang i-follow, mga minamahal, dahil yun po, mga minamahal, ay sign po na sila po ay nanghihinaon ng lalamig, mga minamahal. I-follow po natin sila, tayo rin ang gagamitin ng mga Panginoon upang muling makapanumbalik sila sa paglilingkod sa mga Panginoon, pagpalain tayong sabay-sabay ng ating Diyos na buhay. Amen. Sa ating pag-uwi, mga minamahal, huwag niyong kalimutan na laging idaan yung inyong 5 piso, 10 piso, mga minamahal. Napakalaking bagay po yan, mga minamahal. Ihulog doon sa maliit na box sa ating beloved sister information, dahil yung mga nalilikom po dyan, mga minamahal, ay patuloy na ginagamit upang maka-ere, patuloy masuportahan ang balgawan ng Panginoon through TV program, mga minamahal. Kaya muli, huwag natin kalimutan idaan sa ating pag-uwi yung 5 piso, 10 piso, ihulog doon sa maliit na box po, mga minamahal, sa ating pong beloved sister information. May alliance po after ng balgawan ng Panginoon, at may practice po, mga minamahal, ating pong beloved adult choir right after ng ating pong closing prayer. At ang ating naman pong beloved youth singles choir and Jesus Finest Generation Choir, mamaya pong, mga minamahal, na hapon at alas 5 po, mga minamahal, ating pong call time, mga minamahal. Amen. Inuulit po natin, mga minamahal, right after na ating pong closing prayer, may practice po ating pong beloved adults choir, ating beloved youth and singles choir, and Jesus Finest Generation Choir. Sila naman po ay mamayang hapon, alas 5 po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At tayo po, mga minamahal, ay patuloy na talagang huwag manghinawa, na kung merong agam-agam sa ating isipan, sa mga nais magpa-counsel, lumapit lamang po kayo sa ating mga beloved sister information, ating pong beloved at divine po, mga handa po nila paglingkuran, sa ating mga beloved brothers, sa ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal, nandito po sila sa kanilang luhuran, mga minamahal, at huwag nating hayaan yung mga agam-agam na yung mga minamahal ay hindi mailinaw sa atin, dahil yan ay madalas ginagamit ng kaaway para ma-out of focus tayo sa paglingkod sa mga Panginoon, sa halip na talagang makapagpuri tayo ng maayos. Amen. At kung wala na po, mga minamahal, tayo po tumayong lahat, mga minamahal, tayo po magkaisang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pamagitan ng ating pong closing prayer, mga minamahal. Natin po ating pong beloved elder brother Romy Benitez upang tayo pangunahan sa ating pong panapos na panalangin. Nanya ng bawat isa, tayo po tumayong lahat, mga minamahal, tayo po darako na sa ating pong closing prayer. Amen.
Amen.